back to my channel. And ngayon, gagawa tayo ng isang reacting video sa aking old pictures and mini mukbang sponsored by APHM, which mean is Vloggers Philippines Mindanao. So, galing sa kanila itong pasimpleng food trip natin ngayon na meron tayong siomai. Yan. Content na lang kasi binigyan ko sila sa labas. Tapos, meron tayong pa chicken joy in Mariora. Mr. Rice. Patay gutom ako. Kakakain ko pa lang. Ito lang muna kasi ngayon kasi actually dapat talaga reacting video tayo. So, ayun, nandito naman yung isa kong friend na magbibigay ng picture sa akin. So, let's start. First picture. Oh my God. This is God. Joke lang. Ano to, mga around 11 years old ako. Ganun. Tita ko may pakanan ito eh. Siya yung lagi kong kasama sa mga churba Chinese na mga trip niya na mag-photoshoot. Ganun. Tita ko yung kasama ko dito. Astig ako dito eh. So parang feel ko dito parang alam ko na paminta ako. Ito din. Ito yung picture na to. Kaya may pakala. Dito to sa kwarto eh. Kaya may pakala kasi, yun na nga, nahilig siya ako yung sinasama niya sa mga trip niya. Since then, parang best friend ko na yung tita ko. Game lang din sila, nag-change outfit lang ako. Ganun. Tapos sabi niya pa, Jay, kuha ka ng cellphone. Oh, sorry. Kuha ka ng cellphone, kunyari may kausap ka sa kabilang window. Ganun. Tapos, may balik ko sa isang picture na wala akong pangalan may kausap niya. Neto! Sa Davao. Mga 10 years old ako. Siguro. Ganun. Tapos yung biglaan lang dito ang Davao namin kasi yung kababatan ng kapatid ko. Shoutout pala kay Shasha. Hi! Doon na sila nakatira hanggang ngayon. Tapos pinapunta kami ng mama niya sa Davao. Biglaan. Tapos ayun. Punta kami sa Bulls Park. Meron ko siya. May balak ako dito na before and after. May picture kasi ako dito rin after years na rin. Trip lang namin ito ng mga tita ko. Dito sa bahay kasi wala kami magawa. Ganun. Trip namin mag-photoshoot na kunyari. Diba? Ito naman, trip ko. Trip to Jerusalem. Kasi, may digital camp kami before. Tapos, natripan ko mag-picture ng ako lang. Kaya ayun. Ang nagsasabi niya ng mga pango ako dito para sa picture na to, alam na niya. Ano naman masyado? Ito, photoshoot din ito, diba? Ang cute ng smile ko. Shout out dyan sa nakakita sa smile ko. Photoshoot din ito, siya rin na may pakana. Tita ko pa rin shout out kay Tita Babe. Feel ko napanood may tapag i-post sa IG. Halos lahat yung gulat ng picture ko lang dito sa may pakana. Kakatapos ko lang ito dito sa mini pool namin. Nabili rin ni mama sa akin before. Tapos natipan na naman ako. Kaya yun,
before apple siya. Tapos, parang dito ko rin na-feel na ako kasi tingnan mo, feel ko Koreanong hilaw din ako dito eh. Na tomboy lang. Yan! Isa pa to. Pa-baby masyado, diba? Yeah, photoshoot din ito namin ni tita. Yan, tapos yun, yung simula na yun na make-upan niya na ako. Doon na ako mag-enjoy. Sa photoshoot na yun, kasi yun lang yung maganda ako ng make-up. High school ako, third year. Maalala ko, shout out sa mga Yakalians dyan, batch 2014 ngayon sa kanila. And shout out kay Narhani Adam, na kaibigan ko, siya yung umayo sa akin na ganyan nakahijab ako kasi trip ko maghijab nung high school ako. Diba? Hi! Sticker ako nito dito sa amin, nag-school. Yan. Nag-intermission kami, graduation nito eh. Pag sinayaw namin tsokolate, hanggang ngayon, memorize ko pa rin yan siya. Ito, shout out dyan! Sunod na. Shout out dyan kay Precious Mate, ito mga niya. Precious Mate Ikaw, also known as Mimi. Shout out tayo dyan sa likod ko. Diba? Bungi days. Ako lang pala. And ito, birthday ko to siya. 2011. Sa grade ko guys. Send grade 1880. Yan siya. Ito siya. Celebration to ng birthday ko. Mini celebration na kami ng pamilya. And then, yun. Wala. Photoshoot lang ako, no? Kasi, bata pa lang ako. Meron na ako makipag-photoshoot. So, yun na. Ito na nagtatapos ang ating mini mukbang and reacting to my old pictures. So, yun na. May shoutout tayo. Shoutout kay Reza Canigo. Hi, Ankan. Bakit may piling? Then, how kay Pao Molinido, kay Dan Tubaling, kay Lord, hi sa inyo. Hi din sa mga friends. Shoutout din dyan sa friends ko na si Jazz, si Hannah, si Apple. Hi guys. And hi sa Barbies, kay Pat, kay Raz.